Yan, nangaagos sa daddy niya. Hmm? Subukan mo na lang si Rila. Bigyan mo sa Mamay, may patuloy. Nandadakma ng plato eh. Kain ka na? Yan o. Pinipili sa kanya. Ha? Pinipili sa kanya. Pinipili sa kanya. Uy, Hindi rin. ang bilis na. Pugi ka. Tumba yung plato eh. Ang bilis mandakma eh.